What's up mga kabangs? Welcome to VLOGMAS Day 5. So first time mo sa akin channel, click mo na ang subscribe button at notification para ma-notify kayo every time mag-upload ng mga videos. And in today's video tayo ay duty na naman. Ayan, so maglalaba pa ako mamaya guys kasi bukas ako lilipad ng Cebu, pero papasok muna ako sa office. See you later. Hi guys, I'm back. Dawi ako sa Bldg kasi meron akong meeting. So tara, sabay ko kayo. Sabay tayo doon. Hi guys, nasa Bldg na me. Nasa Bldg na me. Ayan, so on the way ako sa coffee bean kasi andun na yung sa meeting namin. Ayan, di pa ko nakugutom ba? 3 litro na naubos ko na tubig. Pero ang VALENTUS guys, sobrang pait. Ang pait niya talaga, grabe. Pero okay lang kasi maganda yung effect sa akin. Hanapin ko muna yung coffee bean and balik ako mamaya. Nawawala ako. Hindi ko alam saan yung coffee bean sa Bldg. Akala ko doon. Akala ko doon sa second floor. Grabe yung pawis ko guys. Grabe. Anyways. Ikaw. Saan coffee bean? Oy! Andito na ako sa coffee bean guys. Balik ako mamaya ha. Meeting muna kami. Here na ako pero hindi ko sila kilala man. Antayin ko naman sila mampal dumating. Coffee bean. Hi guys, pa-out na ako and pangit na lighting. And alam nyo na saan ako pupunta. Sa mall para mag-upload. So tara. Ito lang ang aking dinner ngayon. Siomai at saka doon na. Saan ka na? Wala. Bilis na upload guys. 6 minutes na. Tapos ng VLOGMAS Day 4. Dito tayo ng ML guys, master 4 pa. Pati kasi akong plastic. Plastic forever. Bumi na ako. Ito yung favorite video. Si Masho. Hello, I'm back. Sa bahay na kami and ako'y mag-iimpact.
So yan, utos akong mag-impake guys para bukas. Ayan, so papagupit din tayo bukas. Kasi half day lang ako sa office. So don't forget to subscribe to my channel, subscribe and like this video. And kita-kits sa Cebu bukas. Bye!